So yung mga ka-TRUEPARDS, no? Ito siya, yung buong set niya. So mamaya sa setup natin. Siyempre hindi lang 'yon. Hindi lang 'yon. So bumili rin tayo ng para mas may quality, no? Yung ating live ay ito, tingnan niyo. Hello mga ka-TRUEPARDS, welcome back to another vlog. So tayo po ay may gagawing unboxing. Abangan nyo yan, ha. Ayan mga ka-TRUEPARDS, mag-unbox tayo. Nabili namin to sa Raon. Yan. Itong sound card. Alexing. So ito siya, no? So kumpleto na yung kanyang sounds. So ito yung kanyang mga input tsaka output. Kita ba? Kita ba? So bumili rin tayo ng mga jack. Yung kanyang wire 1 to USB tsaka 3.5. Ay, ano to? 3.5 dalawa yung dalawang tatlo. Ito mga ka-TRUEPARDS, charan! So meron tayong mixer para mas may quality yung paglabas ng boses, no, pag nagla-live. Tingnan natin siya. Ito yung kanyang charger. Baliktad. Ito yung kanyang wire. Yung jack niya. 152. Ito siya. Ito siya. No? Para dito ka magmi-mix, magtitimpla ng boses at saka mga sounds. So, Yamaha po ito. Mas mura kasi mamili talaga pag sa Raon, no? Kumpara sa online, kasi sa online ay naka-fix yung price niya. At the same time, hindi ka pwedeng tumawad, no? Sa Raon ay pwede kang tumawad hanggang gusto mo. Ako po pag namimili ako, no, sa Raon, halimbawa ang presyo niya ay 2.5, no? Tatawaran ko yan ng 1,500. So ganun tayo tumawad. Hindi pa pwedeng yung misis ko pag namili yun sa Divisoria, pag ang presyo niya ay 2.5, sasabihin ng misis ko 2.4. Ako hindi, kalahati talaga yung presyo. Kaya okay, abangan natin mga ka-TRUEPARDS. Mga ka-TRUEPARDS, salamat sa panonood sa vlog na ito. Sa lahat po ng nanonood ngayon, huwag pong kalimutan mag-thumbs up. I-click po ang notification bell at the same time po, mag-subscribe po sa aking YouTube channel. DIREKBHOJIE Vlog. Hanggang sa susunod po, paalam!